What's up? Good morning mga guys. Salamat sa lahat What's up? Buhay na naman ako. Buhay na naman ako. Panibagong pandesal mga guys. Ayan, dala-dala ko mga guys. Ang aking, ay, ubos na idol. Ay, talagang Pilipina. Oh, yan mga guys. Talagayan ko mga guys. Aking pandesal. Puno ito mga guys. Kanina. Ubos na. Paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan po. Pag-like na rin at pag-follow po sa aking YouTube. Sa TikTok, Sandro Albilla. Facebook, Sandro Albilla. Hanap na lang po doon. Mga guys, tapos na. Ayan, pinapasalamatan ko sa Diyos na ako ay laging nakakaubos sa araw-araw sa ating pagbiginda sa umagang ito. Oras, ngayong alas 4 mga guys. Ayan mga guys. Ayan, pulubi mga guys. Hindi naman pulubi kasi nagsasakripisyo lang pala. Magkaroon ng pera. Iugasan niya yan. Ano yun, bibinta niya yan. Mayroon nagbibili dyan, maramihan mga plastic na yan. Recycle ulit. Para magawa ulit ng panibago. Nandito po ngayon sa Punduhang Malabon Bayan. Guys, araw-araw ako dito mga guys. Sa aking pagtitinda dito sa tuwing umaga. Sa hapon din nandito rin ako. Titinda rin. Ay mga sukin ako dito kung nahalap-alap ko naman. Dalahan ko na lang yan ang lahat ng mga natira ito. So hindi rin suki na nasa lubong kong bibili. Bibili rin sila. Kaya naman yan, 60 ano? 60. 60. Kano to? Kasi before tayo ito sa sukat ng kanilang sukat ng kanilang mga taong na tapos ako nagkakaya naman kayo sa ako sa'yo. 49 o 49 pero kulang pa yung mga guys. Nagabi kong din kasi ate. Taga-Sorsogon. Taga-Sorsogon ka dito ate. Simula lang ko nagtinda dito. Saan ako sabi? Kasi pagdating ng umaga, magano lang ako ng pera. Kaya nga mo nila. Ate matagal ko na po. Ngayon, pagdating ng mama hindi lang padala. 2006. Ay, 2008 pala magsimula. Pero sa 2000 eh. Nag-extra lang ako. Tinda. Pero sa Makati lang talaga ako trabaho noon. Restaurant sa Ayala. Kasi ito mga idol.
Shout out sa inyo dyan. Shout out. Ayan si Madam. Excuse me, Madam. Ayan si Madam. Hello po, Madam. Nakita naman yung kagandahan dito. Kaya ako yung nagpapalam sa inyo. So, salamat po. Ayun, makita ang kagandahan ni ate. Salamat. So, kaya ito mga Madam. Ayan, thank you po, Madam. Ngayon ako si Madam. Salamat. Ako naman ako. Kung halimbawa, Mahirap na vlogger. Ayun, sala natin. Mahirap na vlogger. Makita mo po. Mahirap na vlogger. Ayan, sige, pagkasabta, makita mo to. Upload ko ito pag-uwi ko ngayon. Tama, guys. Salamat. Kailangan talaga sakripisyo. Kahit ano, init ulan. Ganyan. Puna lang taga ano, sipag, taga nag-ano sa pag-aasinso ng buhay. Ayan mga guys, excuse me sa inyo. So, dito mo lang madaan kasi ano, para makabuelo. Buelo kasi doon manong daan. Bangga ang dala ko. May bike ako, dala-dala ko yan. Bato pag yan dito sa palengke kasi hirap man dito sa palengke na to pag dala mong bike. Hirapan ka lang papasok yan sa mga skinita mga guys. Tapos ngayon pag-uwi ko, kaya nga naman, mamaya alas 5. Hello. Shout out sa inyo dyan. Sarayaw na. Bili ang mga gula. Magalaw naman ang aking camera. Shout out sa inyo dyan. Pero mga guys, so excuse me sa inyo, yan mga nagadaanan mga guys. Naglalakad ako kasi sila mga galaw ang aking vlog. Okay mga guys, punan natin tsaga, sipag, ayan, excuse me na shout out sa inyo. Shout out sa nadadaanan. Hello mga guys. Yan po, alas 4 na mga guys. Morning, boss. Taga Bicol yan, taga Bicol. Morning. So Bicol sila sa mga libre kong kiso. Yan guys. Yan ang dala-dala ko. Yan kanina mga guys. Okay, maraming salamat. Pakisubscribe lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pakipala na rin po at pakilike. Okay, madam. Mga kababayan ko to, kababayan, shout out sa inyo dyan. Ayan, maganda talaga pa. Morning. Good morning to all of you. God bless sa inyo lahat.